Ay, sokusingay. Tunga sugistita kugunay kuno. Ulumi, kaidime, sana niya nga nakilom na nga ubatin nun. Ukuni nga atullo ni niya kauyam ni piroktulo ni strawberries, blueberry lo, amalo banana may atullo ni. Amalo peanut butter may atong nga mayo. Peanut butter may atong nang ikusi, jam may atong nga akong namisi. Una tao, takutikon na kayo sa nakaw yay. Sana kauya nga. Iba no? Pero ganyan nga ngayatan na rito. Mama ko nakso. Sana nga kuya. Matalo-tulugo.